Catholic Faith Radio Edition Network TV. Lakbay Katoliko, masayang araw po sa ating lahat. Ngayon, panoorin natin itong isang video na nangyaring riot sa loob po mismo ng compound ng simbahan ng iglesia na itinayo ni Felix Manalo. Panoorin natin ang video kung ano ito. Nakakuha ka dito? Sige mo lang, nakalimutan ko dito ko. Ano ka lang yun? Nakalimutan. Dito, madalo. No, pamilya mo na si Rion eh. Ang damo na buha ako. Ang damo na buha ako. Pampatay na
Oh, see, kita nyo? Hindi ko alam kung bakit, anong nangyari kaya sa loob. Nagrarayot, may patayan, may sinakay pa sa sidecar, may sinugod, kumbaga ika nga, ano? Hindi ko alam. Ano bang nangyari sa inyo? Simbahan ba kayo? Ano ba nangyari sa inyo? Kayo na nga humusga. God bless!